Hello guys, good morning po sa inyong lahat. Ako po ngayon ay may luluto ngayon ng pork tofu. Ayan guys, ito po yung mga ingredients ng pork tofu. Siyempre ang tokwa, tsaka celery, tsaka leeks. Ayan guys. Tapos meron po tayong black beans. Siyempre hindi mawawala po ang sibuyas, bawang, panggisa. Tapos po ang pork. Guys, naigisa ko na po yung sibuyas, bawang. Ayan guys, kinigisa ko na po yung pork nya. Pwede ho yung pampulutan, pwedeng pananghalian o hapunan. Napakasarap po niya. Ang pagluluto ng pork tofu with Tausi. Ayan guys, yung kabila naman na niluluto ko, yung manok sinasangkot ko po. Gagawa po tayo ng tinolang ginataan. Sana napakasarap. Wait nyo lang po, ituturo ko din po yung tinolang ginataan. Ito po yung pork tofu. Guys, lagay na po natin ang tokwang hiniwa natin na pinirito. Yan. Saan natin haluin. Guys, pinirito yung tokwa niyan. Lagyan na po natin siya ng oyster sauce. Tapos lagyan natin siya ng paminta. Para mas maanghang, lagyan natin. Guys, lagyan na natin siya ng konting tubig para magkaroon siya ng sarsa. Lagyan natin siya ng toyo. Yan guys, lagay na po natin ang mga gulay. Hindi po kasama yung bawang nubo. Lagay na po natin. Kumukulo na po siya. Ayan. Tapos lagay na po natin yung kalahati ng black beans. Oy. Ito guys, nagtunaw na ako ng cornstarch para lumapot yung sarsa ng pork tofu natin. Guys, ayan na po yung pork tofu natin. Luto na. Kaya ready to serve.
Tikman po natin. Mabilis lang po to guys. Titikman ko lang po kung talagang yan. Tikman po natin kung talagang patok sa lasa. Yan guys.